Balat eh. Anong balat? Alad. Sa dagat? Kilala ko. Ay, nalaw. Para pigtakmang balat. Pwede na. May salad. Palad. Alad. Balat. Alad. Law. Hindi mo ba? Pinala mo pa na eh. Just be the Lumuwa. Sila sa ibo. Really? Bumal ka ng Jade, tapos harap kayo. Karaman mo na. Wala na tulay. Ang darang. Gusto mo ba ang tubig? Kakat naman sa tubig. Binubig ko. Tapos kung pailong guba, yung ibon mo. Katulog lang. Wala ang tao. Sige lang, Pinoy. Tulog Pinoy.
po amay-amay di pa ang barya. Ay, si ano nga, Hindi naman. Wala yung energy dyan, energy. Ala! Gano'n banira na? Ayaw ko ng salsa ko. Hindi ko masarap. Hindi ko masarap. Lambasin ko. Uy. Bilit ka lang. Ano tawag, Brad? Oh, kung mabiyahe.
Sige na, sumaklay. Kasi ang tugod ko pa, kurugo. Kaya, pwede rin ko. Ano pa kalong ko? Sir. Ba, siguro ba rin? Ano po ito rin, ha? Ikaw, may sagot na ito. SLPS resident baga kaya ako. Pero pinuamang gilaray ako magadi na pinuamang gilaray ako. Wala ako, sana o, aram mo mas magaling ako. Kasi ko, yung tao sa isa, ang tapos sa baga, kasi ang member ko, sabi niya, mapagalo.
Ano ka makakadya? Ito ba nga? Dirang ko na pa ng lahat sa lahat. Tulog kami 1/4. 45. Tulog ka na. Wala. Ito ka na pagkarang kaya mo. Ay, gano'n hindi ko hindi. Sige, sabagay. Oh, 4 gramos. 72. 72. Dapat hindi siya. Ay, wala sa mga. Mahal na nga. Mahal na. Oo, kamatis. Ito kami pa dito.
ko. Bakalon mo. Ha? Bakalon. Wala na. Ang bakalo yung manay. Bakalon mo na. Ay, tapos ko na. Wala rin. Wala rin. Wala rin. Oh. Ayaw rin, ha? Ano nga, binisita na. Pinapabakal mo ka. Nabibigit ka na. Bibigyan ka sa piraso ka mga aso. Oo. Ito ang purta ang bakala, ay gaya na babalo. Kapagal kong mamam. Wala, giti. Ang bakalan ko dahil sa 40 na, mahal na. Kaya instit. Wala na ang babatang ko bibigyan na. Ano yung parang kalapang ulo? Mga kilo dahil sa 40 na bakalan mo kapag Kaba nga. Ang kinaso ang purta ang bakalan. Mahal ka sa parating dyan. Babalo, ni balo. Babalo. Bulaw niyo. Bulaw, ayan o. Bulaw, biganap ka ni babalo. Mabakalan mo ratong sara. Bulaw, mayroong damo, bulaw. Babalo, mayroong damo. Oo. Bakal mo ratong sa lima ko. Ha? Bakal mo ratong sa lima ko. Hindi dahil na yun. Di na, boy. Eh, man. Ayos na. Bakalan, 140. Arin? Bakalan ko sa ina ko 140. Oo. At marugok na hayop. Ito ka muna dyan. Arin din. Siguro mo na babalo. Wah, matagaw. Bakit tulo man sa babalo? Hindi ka naman babalo. Sino kayo tandara ng bulaw? Sinuluan. Sinuluan. Salamat kung bilong.
Naligo na kami ng babay. Dito sa harap ng naligo ka na sa naglalaglag. Gusto ka marigo? Oo, ikaw po ba kaya? Coco Martin. Kaya may kamay makalibo. Kaya makalibo. Yung pagkap niya mo din, nawaran ng riba. Sa nawaran. Yung gumana mo sa may kanto ba, Kambalubago? Sige na mo sa panindig. Oo. Sige nila iba. Yung nasa, ha? Taro, sa kiwil. O, kasi mo siya, araw kung ano. Ganyan. Ganyan. Oo. Kaya mga anakang. Sama nga eh. Ano ba? Ayan na. Ano ba? Diyan, bariw. Oo. Bariw man ito. Oo. Bariw ba? Oo. Lakda. Tapos ang pag matagal ang problema ano pa nga yun. Ha? O yung ano, hindi pa mga naram. Arab na? Arab naman? Arab na? Pati aligin ko ba ano? Arab na una? Orange na jacket? Bok! Ano ko tinawang pali ng bok? Bok ka rin marisay. Ay, na ba? Arab na? Pura bakan. Sira na bakan, babalo. Tinta. Mara pa rin nagaluma, ano kung ano sa mukha pa. Pilihan. Mandal. Yeah. Mo, dilisya ka na naman na. Mabait, makaw ka man. Ha? Makaw ka kaya ng kabaka. Ma'am. Mataw pa kang talapang naan. Para, magkaya na ba? Ano na ba? Coach. Parang walang. Mili ka na kala ula. Ulit,
Ito na ang mga bagaan. Ang boto pa. Yeah, very good. Namin kami dito. Magala, magsusuray. Mabot.
ako. Ay, magat, talaw dyan. Ay, magat, si... Ano ka kayo ito? Tigpuluto ba? Pero tigwa mo. Yung sa ko sa nga, nakuha ko. Sira? Artipon. Hindi pa manda. Kaya na ako makakwento ta. May apat na nasarabi. Apat? Ay, hindi rin. Wali tinawa na yung kagabaka siguro. Basta, abay ko nagkabara nila. Sarado pa po, sino mo na baga? Nakapagpapo, siguro ano. Ako nang tanong kung saan kinulong. Ah, yun eh. Pero kinabas nitong boy, sabi. Tapos itong polo, sino ba yun? Ano, nagpipila daw. Daw, ano ba kumahanay? Hindi ko nga sabay talaga. Parang nga sinungal 35, ano, 40. Oh, sige dito. Isa. Nagkaturog yung babado. Ay, ano din namin. Hindi na ako nagkaturog yung babado. Yan, gusto niyo pa. Kaya makaduma na. Sakto baga, para rani yun. Para sa tagas-tagas, taron mo na. Alaw na, taron mo na. Tapos libot ka na tuman. Hindi na ako siya. Oo. Mga alaw na. Taron mo na. Alaw ka. Alaw na? Yalos doon? Oo. Pababa ka ng alaw na. Eh, kung may mapunta, birthday yan, matungit lang. Hindi ako, may kaya. Nag-deliver mo na mga anak
May number ka man sa'yo. Wala mo. Malunggay pa nila. Tidak tabi coba muda. Iya. Masin ba kami?
Ako, ang tinira mo. Oh my God. Oh my God. Abangan pa ka nga eh. 180, 160. Ano? Kaya ano man nga ako. Ang baba ka ganun na ako, 160, 180. Kung nabawag ka tayo, 145 sana sa imo ini. Sira? 145 mo. Ito na sa 175. Ang baka lang paro ka 160 pa kubrede. Kung ko ano kay ni 130. Mahalo ko pa. Siniginin ko doon. Oo. Ano po? Dahil naman pati, dahil naman. Baga? Kaya sila tingali ang gigapo mo niyan. Kaya kung lang na tingali, bigi masya ano magapuon da. Ayun, ang pagkasa pati, ang pagkabakal na ano. Dahil naman po, ang ligo sa bako, dahil Baga? ligo. Uy, nali. Ito sa Steven Baga. Pag-indikato. Siyempre, ilinigan ko. Oo, magapukan. Pala, kung bago plata ako. Pag ginawa ko pati mahiling, mga itong, ano pati, kakulata. Ano magayon na mga bagas mo ang dibot dyan. Kapag yun ang pati yun ang bagas yun magsiramon. Ini nga, di ba kumain magapo-gapo na sabi niya. Ang bata nga bintang magampagas. Apa, bina ka gina dikila. Siramon ng bagas. Ayun eh. Maging masipan, mapa. Kami nga nila manaligo. Kaso kami ko na yung Juliet. Ay, pagtalikod mo, di ang bisis balik. Tignan ka sa mare. 200. Ito masana para doon kita. Para masara ka rin. Ano, makubra ito sa ano. Makubra. 12,000. Ano, light bang, din sa pagkarana. Binigyan ko naman siya sa ano, kapag ko yung kasunting babasit. Ang kabuong duman. Ang kasunting niya, 900 dali. Magkamasing kong guling sa pangang. Ipataraman ko sa imo na niya. Kasi ko kayo sa kuya sa bahay nila. Ang ganda mo. Kwarta. Ibang
Masirang pasaro. Pag yun ako makaon makunit. Dahil mainit. Awan masarang itong sigaw sa paan. Ang puro kung isang purado pa di.
pa. Pandan na mais pa. Ano boy?
Ay, pala sa akin, ito na ako. Nagkalulang din sa akin ko. Wala na din ang mga tulong bis na tawag mo sila nagkakuha na. Hindi na nagkakuha. Nagginang height, ano sa itin, Ano pala niyan? Taga... Kawa. Taga siya. Di amin? Sige? Sige ko muna. Milyon, tagapawa. Tagapawa pala na... ano na lang mo. Niya ko isirin mo baka niya ko mo yan. Hindi ko rin isirin. Hallelujah. Ano ba kailangan? Ano ba kailangan? Why did you say that, Hoy? Baby,
Oy, tugubog. Bagong abot? Oo. Ilang kilo? Mani, video garing. Kaya 2 kilo.
ganun. May isang dabag pa eh.
180 sa Sibubo, pati sa Yellowfin. Sibubo, Yellowfin, 180. Sa Turing, 160. Sabay daw po,
Ano yung bigyan ka mga semester na
Naglo si Sarge. Buga boss, 180 ang kilo. Sarge ito, kumasa ko ano? Baby, Ade, ano mo yung ano yun ang ade? Doon mo lang ako magpagkala. Doon na lang ade, mo kung saksak ang ulo. Nah, duming baga. Uli ni ida ka na eh. Ito yung kumakain mo. Ano ka kumakain mo? Yung klaro nga na, kaya mag-iuwat. Ano ka saluwat? Kung kumalang. Aga. Ito pa wala? Ay, ano?
May ilipin pa dali day. Eh, dito ko lang pa rin hindi. Sabi ko siguro, sa pagkilo lang. Yan. Oh, gari mo yan. Mura no? Mura sila. Benta, benta.
Hoy! Kanya ate! Kalanggang. Wala pang binta ba? Wala pang binta. Wala pa ako. Ha? Wala pa ako sa ludo. Ay, baka nagalit naman. Balik talaga, wala pang binta.
Ang turingan, 150. Kilo daw. Ito pa nga nini. Kilo. Ang kilo na yun. Tama ng kilo na. May nakakabang nga. Ano siya na? Ang 3/4 tira, 3/4. 3/4, 135. Ayun nga, tama. Para pulutan ang mga badap. Isa na 50 gram. Oh, idol ka na. Kaya man nakalaw. Isa na 50 gram. Wala na 70. Posibilidad lang. Wala na 50. Ayun, Ayan. tawag na ta.
Babalik ko ah. Ako na ko. Wah. Go, go, go. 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 Go, go. No, stop. Hold. Stop. Okay. Walang kape? Eh, okay to. Walang kape? Walang kape? Magkaroon mo kayo ito. Pag-rani mo siya. Saya magpipatulan ni Bulaw si Juan. Dua. Oh, nakakaulit sa trophy. Patay na.
Makubulol. Matulol. Nahingi ka ba nga? I never played Bobo. I never complained. Bobo. Ano ba? I never complained nung
Mamira ito. Hindi ka ba? Ha? Hindi ka ba? Piraan ka ba nga? Pira mo lang ano? Depende, pag talaga Ite. Wala mang 100. Puro ite. Ibu sila yang pugi. Pugi, semua lebih pugi. Saya, awal yang hilang. Kita nak bungkus. Ha? Yung bungkus mo dali. Sabi, ito audio. Pugi,
F1 yan. Yung ay, parang pililo. Yung mahali. Yung pililo. Magbakal ka sa ng, magamit ka sa ng intro ka dyan, nagkaalit, ito dyan na intro, pagbuto ng pililo. Plastic. Bakit? Gusto pa ako, gumano sa likod. Ibalik ko mo, tapos pag-close ko yung sir. Huwag yan ka siya, bad man, lingawan mo. Eh, man, mabay ko, di para kagaw sa ilo. Huwag yan ka siya, alin, ma. Agad sa tao. Kaya? Diba, dahil yun, Ay, natin si Gilboy. Ay. Ikaw, si Bayo.
Abang nga, girl. Abig. Buat kita, Mas.
Ang boss, sabay. Ano mo nag mga 71 sa inyo, boss? 70 ba na? Talaga na, boss? Ano, boss? Yung wala ko pag ito. Boss? Bakit mo yung kumagay? Hindi ka ba nagbalik kayo sa pag-urulihan sa kasalanan mo? Hindi na. Samay kami. Ito yung daan. Siguro, boss, manay ka sa ilo. Daan. Ano, boss? Pinagsasabi ko na? Ay, day na ako sa loob. Yeah, Ay, day. Yun na. Tama, aram na. Sige, lagi. Bag mahulog po. Yung ganda. Siguro, may hindi ka mga. Ang kilo na eh. Hoy, nagluto si mama mo, sinabawa. Anong sinabawa niya? Eh, boss? Hindi ka na mag-agit ko ba?
mo tayo. Bubog din sa bang. Hindi. 115. 3-4. 35.
Taon-taon ang natin. Kita tayo na hindi dito lang sa tao. Kita tayo na doon City mga pulis lang City. Bayad ka na sa Majimar?
Information dissemination at pinag-upload. Ah, Marila, pagod na, dumilaw ako. Mas ko tayo. Kung masanay ni.
Buti wala. Ayun, yun, ikaw naman. Oh, ay, pag iyon, hindi na siya rin. Oh, 50. Kasi na, ya. Ano to? Okay. Ay, hindi ka ba nga? Ay, mawin mo. Hindi mo ka ba nga dyan? Hindi ka ba? Ay, wala sa akin. Sobrang ka ba nga? Hindi. One first line, 48.
sabi nila 4110. Kaya doon. Kila sa na may 1 po. Pero may 1 port. Boy, pasok na si Boy! Mga ano Boy, sa ano mo? Ako mo na, Boy. Sinan? Yeah, Jamar. Jamar, Boy, ako mo na, Boy. Boy, yung kailan nito? Ilan, Boy? Ako naman, sila naman. Aga? Ano? Ganyan may puya. Boy, yung mga busi-busi na buyo. Pati, pa ng baso na ano. Boy, mga busi-buyo. Kaya mang kaya. O, si busi-busi. Dapat, pero busi ang boy. Mas pagkita, may busi-buy. Ano kita mo? Napalabog ko. Kasi kita mo na ako. Ay, nahulog pa. Bigyan na nga ni. Ah, Ulo mo tubo kayo. Baka mga ganyan na din. Masinugam, binabang ko lang, pinako. Normal sa politiko din sa pag-aaral. Hanging, malagaw sa politiko. Kaya Jay, di ko na.
Last summer. SUPP. Two, 350 million dito. Si Bobog, na hindi ka mga, ha? Na hindi ka ba, si Bobog? Na hindi ka mga, na hindi ka ba,
Ang